And coming online in a few minutes will be, will be Ana Marie Pamintuan, the editor-in-chief. Oh, there's Ami. Ana Pamintuan, the editor-in-chief of the Philippine Star. And in a few minutes, we expect Robbie Alampay of One News. Ladies, good evening. And, well, it's not a rainy day. It's a Not a Monday. rainy day today at all. Actually, it wasn't a rainy weekend in Manila at all. In fact, it was so quiet. Unexpectedly quiet. Yeah. Mhm. Lumabas ako ng mga 1 in the morning eh. Yeah. Wala nang gumagalaw sa labas ng bahay. Sabi ko, nandito Wala yata talaga. nila yung eye ng storm. Wala eh. Pupunta ng alauna ng madaling araw, may curfew pa. 1 o'clock. Hindi, sa bahay lang. Dapat 1 o'clock ng Monday, pero naging 7 p.m. of Sunday. Tapos lahat mag-aantay, pero hindi naman dumating, no? And so, in a way nga, parang, kaya marami nagsasabi, parang milagro raw yung nangyari, di ba? Kasi parang everybody was geared for signal number 4 strength, di ba? Yes. Tapos biglang naging signal number 2, mamaya signal number 1 na lang, di ba? Tapos, ay, wala na sa landmass, nasa dagat na. So, yeah, pero syempre, yung first land, yun ang talaga. Yeah, the Bicol region, yung the usual welcoming committee of typhoons in the country. Yeah. So while in Manila we were fortunate enough na nabasag na yung typhoon by the time it arrived in this part of the region. Badly hit pa rin yung Bicol region. So let's bring in siguro our first guest na. Well, tonight we invited several chief executives of local government units from the Bicol region. We were able to get 2 of them. At least they're two the really important ones. Yeah, unfortunately, yung iba hindi na nakahabol because of technical difficulties, because of communication problems in their areas. Wala pang kuryente. Many areas, wala pang kuryente. And for example, walang signal in Catanduanes, satellite po ng kailangan. But anyway, our first guest for tonight is Sorsogon Governor Francis Cheese Escudero. Good evening, Governor. Good evening, Governor. Good evening, Governor. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi din sa ating mga televiewers. Pagbati mula sa lalawigan ng Sorsogon. Yes, sir. Sir, thank you for joining us. We know you're very busy. Kamusta nga po kayo? Maayos kami, Ed. Mataas yung hangin ng bagyong si Rolly. To cite some examples on figures, ang in-evacuate namin forcibly at mandatory preemptive ay humigit kumulang 60,000 tao. Humigit kumulang 16,000 families yon. Wala kaming casualty, isang injury dahil nung may isang ini-evacuate kami sa munisipyo ng Huban, nahulugan siya ng nyog. Pero okay naman siya. Natapos yung tinamaan kami ng bagyo mula alas 4 hanggang alas 9 ng umaga o 5 oras kaming binayo. Pero alas 8:30 pinalabas ko na yung clearing teams namin, kaya by 11:30 passable lahat ng provincial at national roads namin. Ang natumbang poste namin mga 20 lamang. So by 5 o'clock of the same day that Crowley hit us and left, nakatayo na rin yung mga poste namin. Kaya lang hanggang ngayon, brownout pa kami dahil tinamaan yung NGCP Towers sa Albayata at saka sa Camarines Sur. Natapos na rin kami today sa cleaning operations namin sa provincial and national roads. Nasa barangay na kami simula kaninang umaga para maglinis, para hindi nakaka-depress na makitang madumi pa lahat ng kapaligiran dahil sa debris. Okay, how would you rate your... Sir, wala pong kuryente yung buong Sorsogon? Kasi sabi niyo yung NGCP Towers natapol dun sa bandang Albay. Wala po. So, ang problema ay buong probinsya ay walang ilaw. Sa kasalukuyan, inaayos namin yung kasunduan sa pagitan ng Bacman Geothermal Power Plant para rekta sila mag-supply sa amin para hindi na gamitin yung NGCP grid. Subalit may problema lang kaugnay sa negosasyon sa kooperatiba dahil yung nanalo sa bidding sa pag-supply ng kuryente ay hindi sila. So dapat mag-offsetting sila. Hopefully in the next 2 days, maayos na yung negosasyon doon at magkakakuryente kami whether or not bumalik na yung grid o matayo na ng NGCP yung grid nilang natumba. Pero buti may internet kayo. Meron kasi yung mga cell towers namin at yung mga fiber optic nakakabit sa mga poste ng electric cooperative namin, Ma'am Lucy.
At gaya na nasabi ko, konti lamang yung bumagsak na poste ng kuryente sa amin. Okay, that's good. Kumusta yung naging preparedness if you were to rate yourself? Nagsimula siguro ito, Ma'am Lucy, since last year. Nung po akong governor, alam ko na ang rason ba't tutumba yung poste dahil natumbahan ng puno yung kawad ng kuryente. Hindi naman papatumbahin kasi ng hangin yung poste at kawad ng kuryente. Masyadong manipis yun eh. Pero pag may poste na tumumba, pag may puno na tumumba sa kawad ng kuryente, mga 10 poste yung tutumba sa bigat ng puno. So mula nung 1 taon pa lamang, nagpaputol kami ng mga punong posibleng tumama sa kawad ng kuryente. Sang-ayon sa batas, notice lamang ang kailangan sa DNR. At humingi kami ng permit para putulin na rin yung mga punong posibleng makaharang sa kalye at pigilan yung emergency vehicles naming makarating sa mga lugar na dapat marating. Kaya din sa loob ng 2 oras, na-clear namin ang provincial at national roads. To be exact, ang tumumbang puno sa provincial at national roads namin ay 8 lamang. Dahil may konting legal issues kaugnay sa mga punong yun. So mas madali naging clearing operations namin. Mas konti rin yung kailangan namin i-repair ng mga poste at kawad ng kuryente na tumumba. Dagdag pa doon yung widening ng Sorsogon ay halos kompleto na. Siguro mga 6 kilometers na lang ang kulang. So yung buong Maharlika Highway namin dito ay 4 lanes na. So yung right of way at yung luwang ng kalye nakasama yung drainage sa program of work. Nagbaha lamang dito sa 3 barangay sa kabila ng malakas na pagbuhos ng ulan na dala ni Bagyong Rolly. At nag-subside din naman dahil maswerte kami, pinagpala siguro kami, hindi nakasabay yung high tide doon sa pagbuhos ng ulan. Governor, kumusta yung ninyo, yung evacuation facilities? Kasi dun sa ibang probinsya, nagka-problema sila sa distancing. Because siyempre, pinakamalaki pa rin natin problema ngayon yung COVID eh. Nagka-problema sila dahil talaga daw hindi mapigilan, maliit yung evacuation center. Kumusta po yung facilities dyan sa probinsya ninyo? Intact po yung evacuation centers namin at ang sinunod po namin polisiya na compliant pa rin sa DOH. Nag-distancing kami sa pagitan ng pamilya, hindi po sa pagitan ng individual. Nakatira din lang naman sila na magkakasama, hindi magsama-sama din sila sa evacuation center. Walang dahilan na paghiwa-hiwalay namin sila. So ang pinag-uusapan natin, depende sa size ng classroom dahil baka Marcos type yan, DepEd o Pagcor building. Anywhere between 4 to 6 families per classroom ang nilagay namin sa evacuation centers. Kung sa gymnasium, meron naman po kami mga tent na individualized na kahit magkakatabi sila, meaning 1 meter apart, per family din ang laman ng kada tent. Yung pagka nagpaplano kayo ng ganyan, do you plan in terms of number of days that they will possibly be in the evacuation sites? Paano ba ang planning sa mga ganyan, Gov? Per barangay po yung evacuation centers. So kung may gymnasium sila, yun ang una. Pangalawa, yung school building. Yung bahay namin dito sa Barangay Buhatan, Sorsogon City, kabilang din sa potential na evacuation space or center para sa mga overspill. So kasama sa bilang ng evacuation sites namin, yung malalaking bahay, halimbawa sa isang barangay, yung mga gawa sa semento na matibay naman na hindi landslide prone or flood prone, kasama yon sa identified na mga evacuation sites sa kada barangay na in-identify namin mula nung 1 taon pa pagsimula ko pong umupo bilang paghahanda sa tinatawag nilang worst case scenario. Para hindi kami makokonsensya o mawawala ng tulog na hindi namin nagawa ang lahat na pwede namin magawa kung sakasakaling mangyari man yon. At kung hindi man mangyari tulad nitong bagyong ito, salamat sa Diyos at salamat at hindi kami napinsala ng grabe. Malakas ba, Gov? Malakas ba talaga? Or may natatandaan ka na mas malakas pa rito in recent Wala. memory? Mas malakas. Ito na ang pinakamalakas na bagyong naranasan ko dito sa aming lalawigan at marami na akong pinagdaanan. Meming, Milenyo, Ondoy, Tisoy, Ambo, sa taong ito, Quinta. Mas malakas ito at mas matagal pero ika nga nung matatanda, mataas yung hanging malakas.
Malakas pa rin sa baba, pero yung sinasabi nilang 180 kilometers per hour, medyo nasa taas. Kita mo sa puno ng niyog ng mga mataas, pero sa baba, hindi kasing lakas nung nasa taas. Nakaranas na rin kami ng bagyo na malakas yung hangin sa baba, although mas mahina, 80-100 kilometers per hour. Ito malakas sa taas, pero maswerte kaming hindi malakas sa baba. At saka nabinayo kami ng... Yun yung problema minsan sa pag-asa. Sinasabi nila kung saan yung mata ng bagyo. Pero sa totoo lang, ang pinakamalalang parte ng bagyo ay yung tinatawag nilang eye wall. Yes. Kasi yung eye wall, walang pahinga. Tuloy-tuloy yun na pagbayo. Hindi tulad nung nasa mata. Pag nasa mata ka, kita mo yung buwan literally. Yes, Payaman, tahimik at walang kahangin-hangin. At least may pahinga ka. Pero yung nasa eye wall, ganun kalakas siya sa palibot ng mata at wala kang pahinga. Gov, curious lang ako. I mean, speaking of information and knowledge, nung papunta pa lang dito, a lot of people were pointing out, nako, baka may information gap because of the closure of ABS-CBN. We understand Bicol was one of those regions kung saan nawalan ng regional office ang ABS-CBN. Just today, among the people expressing concern was former Vice President Jejomar Binay. Sinabi niya, this shows an information gap and may pangamba siya. Ramdam niyo ba ang pagkawala ng ABS-CBN dyan sa Bicol? And was there an information gap? Sa aming lalawigan kasi covered ito ng Free TV ng GMA. So, hindi gaanong naramdaman kumpara marahil siguro sa ibang probinsya. Pangalawa, may sariling radio station ang lalawigan ng Sorsogon at may redundancy kami pagdating sa connectivity sa mga barangay, gayon din sa mga LDRRMO ng kada LGU. Kaya updated sila. At unang araw pa lang sinabi ko na, hindi porkit ayon sa pag-asa hindi tatama sa atin ang bagyo. Nung elementary ako, tuwing signal number 3, doon walang ulan. At tuwing signal number 1, doon nagbabaha. So nagbabago, kaya nga forecasting ang tawag at hindi prediction. Hindi siya accurate at pwede magbago. And that we should always expect the worst. Sabihin na nilang OA tayo, sabihin na nilang maarte tayo, sabihin na nilang masyado tayong gigil, pero mas maganda na yon kesa i-assume natin na hindi siya tatama. At yun yung impormasyon na pinababa namin sa lahat ng barangay. And to be fair, in the province of Sorsogon, since the last typhoon Tisoy, nobody ever questioned the mandatory preemptive evacuation order. Ni walang nakipag-away, nakipag-diskusyon, lahat sumunod. Pag sinabing mandatory, kahit tingin mo safe ka, tingin namin hindi. Obligadong sumunod ang lahat. At ni wala kaming kailangan awayin at wala rin nakipag-away sa amin. Marami nagiging compliant, no? Nagiging compliant. Is that a culture of compliance that has been developed recently because of COVID or because of the fact that you're always in the path of storms? Those two, Ma'am Lucien, at the same time siguro, kumpiyansa na wala sa interest kong tumakbo dito to begin with. So siguro yung kumpiyansa at tiwala na wala din naman siguro akong gagawin sa interest ko at kung may gagawin naman ako, siguro naman para sa interest nila. Kaya walang nagko-question o maaway dahil parang marahil yung marami nagsasabi. Nung tumatakbo pa lamang si Pangulong Duterte, sabi niya, ayoko manalo, gusto ko na mag-resign or whatever. Again, but from my perspective, marahil hindi nantingin ng tao na dahil wala sa interest ko to begin with, mas may tiwala at kumpiyansa na anuman ang pasya o ginagawa ko, hindi para sa akin, kundi para sa kabutihan ng mas nakararami. Para sa kabutihan nila o para sa kabutihan ng lalawigan. Paumanhin ko medyo mukhang pagbubuhat ng bangko yun, pero hindi kasi nakita sa mga nagdaang panahon yun. At ngayon, maski ako nagugulat sa lagay ng pagsunod at tiwala na binibigay. Naawa ng Diyos, hindi pa naman kami nadadapa sa mga mukha namin sa mga pinagpapasahan namin dito sa lalawigan ng Sorsogon. Kumusta naman yung resources nyo, Governor, yung funds? Kasi marami ng pangangailangan ngayong taon for COVID response,
Tapos katatapos din lang ng isa pang bagyo. At sabi ng Pag-asa, may mga dadating pa daw bagyo before the end of the year. Kumusta naman yung resources nyo? Tama ba o nangangailangan kayo ng karagdagang pondo? Ma'am Ami, nung February nung nag-ECQ, sinabihan ko at miniting ko lahat ng mayor, sabi ko sa kanila, mahaba ito, matagal to, huwag kayo mag-showmanship ng sobrang aga. May pera pa ang tao, may savings pa, huwag kayo magpa-impress sa pamamagitan ng pagbibigay. Yung iba, nakinig, yung iba, hindi. Ako, hindi ko ginawa yon. Wala akong pinamigay nung panahon ng ECQ dahil alam ko na may pera ang tao. Exempted ang nasa agriculture field dahil manufacturing yon. Simula pa lang, in-exempt ko na sila bago dumating yung IATF ruling na tinuring manufacturing yon kasi inargue ko sa IATF noon yun na sa probinsya, wala namang factory. Sa probinsya, meron mangingisda at saka magsasaka. Manufacturing din dapat sila at exempt dapat sila at ituturin ko silang as such simula pa lamang. So hindi nawala ng hanap buhay ang karamihan sa aming mga kababayan dito dahil agricultural economy ang lalawigan ng Sorsogon. So hindi namigay ang lalawigan. Intact, Ma'am Ami, ang aming QRF at ang Calamity Fund sa buong panahon ng COVID. Nung binigyan kami ng karagdagang ira na 1.5 month, yun yung pinangpuno ko sa mga kakulangan namin sa quarantine facilities, sa sweldo at pagpakain sa quarantine facilities. Kaya may sapat kaming pondo para sa relief operations, para sa QRF at para sa anumang darating na kalamidad sa loob ng taong ito. Gov, it was interesting listening to the preparations you undertook before the storm hit. I mean, they may seem like little details to some, like for example, yung pagpuputol ng mga puno na maaring matumba doon sa mga poste na magsusunod-sunod naman. So with that in mind, what other preparations did you take na parang out of the box, yung hindi usual preparations na ginagawa ng ibang probinsya? Redundancy sa communication siguro, Ed, ang dagdag pa. May radio communication kami sa bawat munisipyo, sa bawat LDRMO. Simpleng bagay lang naman yung magdagdag ka ng isa pang antena para pag tumumba yung isa o naputol na balik, andali mong itayo yung pangalawa pag natapos yung bagyo at umalis na yung bagyo. Redundancy din pagdating sa communication. So naglagay kami ng SAT dishes, satellite dish, maliban sa smart at globe para down man ng smart, merong globe, down man ng globe, merong smart. At kung hindi man, meron pa ring satellite. So sa kabuuan ng bagyong Quinta at Rolly na hindi namin naranasan ng bagyong Tisoy dahil hindi ko alam na wala palang gano'n ng panahong yun. Never kami nawalan ng komunikasyon sa kada munisipyo, kada LDRRMO at updated kami kaugnay sa estado ng kada munisipyo habang pinagdadaanan namin yung nagdaang 2 bagyong ito. Kabilang na si Ambo noong nakaraan. You mean, sir, two-way radio to mga UHF? Two-way radio, UHF, VHF para may redundancy. Iba kasi yung teknolohiya ng UHF sa VHF. Mas direct line of sight ang UHF. Yung VHF, pwede mong i-bounce through several repeaters. Maliban sa cell site, maliban sa satellite dish para meron kaming gamit ng internet. Bagaman mabagal minsan dahil nga sa bagyo at paggalit ng panahon. Pero maski na paano, meron pa rin kaming connection at saka redundancy sa communication in cases of emergency. Gov, nakatulong ba na maraming mga vacant na mga paaralan dahil walang di ba? Walang face-to-face, no? Naging advantage ba yon somehow pag mga bagyong katulad ni Rolly na kailangan nyo ng evacuation sites? Kahit naman may pasok, Ma'am Lucy, wala din namang klase pag signal number 3 or 4 sa bakante. Kaya lang apektado yung klase ng mga bata pag hindi pa nakakauwi yung mga nasa evacuation facility. Ma'am Lucy, Sorsogon ang unang nakipagpirmahan ng MOA sa DepEd para gamitin bilang quarantine facilities namin yung mga DepEd schools. Dahil mula March 15 nung nagsimula yung ECQ, minandato namin na lahat ng PUI, lahat ng PUM, quarantine facility ng gobyerno dapat sila at hindi sila pwede umuwi. To stretch it further, lahat ng positive dapat nasa quarantine facility namin or isolation facility. Lahat ng sinwab, hanggat hindi lumalabas yung resulta, dapat nasa amin din kayo.
kulang ang facility ng probinsya at mga LGU para dyan. Kaya nakipag-MOA kami sa DepEd dahil wala naman ng klase para magamit yung mga facilities ng DepEd bilang quarantine at isolation facilities. Mas nagamit namin ang DepEd schools para sa COVID kesa sa bagyo, Ma'am Lucia. Dahil dati naman nga walang klase. Kapag may bagyo, signal number 2 man ang signal number 2. Sanay na kayo sa Pero bagong siguro kabaliktad naman ang tanong ni Lucci, how does this affect naman the COVID campaign? Data from the DOH says you've had what, 384 cases so far. People were bracing for this. Pagkatag-ulan na, we want to see, or not that we want to see, but we're bracing. How will this complicate the fight for COVID? How has it been for your province? Tumaas yung mga cases namin itong mga nakaraang 3 o 2 linggo lamang. Dahil din naman, hindi naman ako nagtatago ng figures at kung positive, seryosong contact tracing ang ginagawa namin. In fact, kami lang yata ang kokonting probinsya o nag-iisang probinsya na pinapangalanan ng COVID positive cases dahil napapadali nun yung contact tracing namin. Umamin man halimbawa o hindi, yung isang kino-contact trace namin, baka may tinatago siya dahil meron siyang syota o kung ano man. So ayaw niyang aminin. Syota Pero pag pinangalanan namin, Talaga naman. Napakagaling naman siya. gagamitin ko, girlfriend na lang na hindi deklarado. Chikadoodle. Anyway. Baka hindi umamin, pero pag pinangalanan namin, siya na mismo yung lalapit dahil naka-contact trace niya. O baka hindi niya naalala, nakalimutan niya na nakasama pala niya, yung tao na mismo ang aamin. Dahil para sa akin, hindi naman beauty contest tong COVID na patient number 3 is from Barangay Buhatan, Sorsogon City, 34 years old, a waiter or a teacher. Hindi, pinapangalanan namin pero kinukuha namin at kinukumbinsi namin sila na kailangan pangalanan at pumipirma sila ng waiver sa Patient Privacy and Data Privacy Act para mabigay namin yung pangalan nila at nang sa contact tracing, makalapit yung mga taong maaaring nakalimutan o ayaw nila i-declare. Nalito ako doon. So, noong una sinabi nyo, inalabas nyo. But it turns out, meron naman palang waiver. So, you do have a waiver, which brings us back to the original point. What if they don't want to sign the waiver? So far, wala pang hindi pumapayag pumirma ng waiver. At so far, sa mahigit 300 na nag-positive mula na nagsimula kami, mga 2 beses ko palang kinailangan kausapin mismo yung tao na pumayag. So 308 sa kanila pumayag naman at naunawaan kung bakit kailangan yun. Yung 2 may quota talaga. Ako yung kumausap para makumbinsi ko pero nakumbinsi ko pa naman. Pero kaya ko naman at willing akong gawin pa rin yung puntong papangalanan ko pa rin kahit hindi pumirma ng waiver. Maganda ng mademanda alang-alang sa kaligtasan ng aming mga kababayan kaysa kaya libre yung abogado ko. Ako naman mag-aabogado lang sa sarili ko. Dahil sa dulo, General Welfare Clause pa rin yun. Section 16 ng Local Government Code. Kaya ako ginawa yun. But would you therefore recommend that to be national policy? I'm sorry? Would you therefore recommend that to be national policy? I told Secretary Anyo and Secretary Duque that, and they were pleased when I gave them that information, only that there were further complications daw of requiring it at the national level. Dito sa amin, naging realistic at naging possible siya. At in fact, nung una ako nagpangalan ng positive case dito, minonitor ako ng DOH, pati sa region at ibang probinsya kung gagawin ko lang talaga. Although at that time, hindi pa nila alam na nagpapirma ako ng waiver. Later on, na lang nila nalaman na may waiver akong hawak bago ko ginawa yun. So may protection. Pero sir, what would be the complications sa national level? I'm sorry, Ed? What would be the complications dun sa national level? I mean, what would make it different sa national level? Maraming grupo siguro lalabas at magrereklamo kaugnay sa rights to privacy, how the information will be used, violations to due process, or to summarize it, mas mayabang at mas mayaman at mas siga sa Maynila at NCR kaysa maraming militante. Iba yung politika. Iba. That's true.
Paano yan? Gov? Marami pa raw bagyong darating bago matapos ang taon. Are you ready for, kasi naman yung Bicol region talagang saluhan ng bagyo diba? Mula 1984, umuwi na ako dito, Ma'am Lucy. Ang average namin noon ay 14 hanggang 16 na bagyo. Ang tanong na lang, sentro ka ba at gaano kalakas ba yung bagyo? Sa totoo lang, nung pumasok ang climate change, mula 2006, kumonte ng 3 hanggang 4 na bagyo na lamang ang nararamdaman na nalawigan ng Sorsogon. Kumbaga, umakyat yung bagyo o bumaba yung bagyo. Naalala nyo kaya ang tawag sa Mindanao, Land of Promise, dahil hindi raw binabagyo kailanman ang Mindanao na nagbago dahil sa climate change. So, in a way na benepisyohan ang Eastern Seaboard, particular na ang Bicolandia, sa climate change dahil bumabago umaakyat o bumababa. Yes. So, 3-4 na bagyo kumpara sa 14 hanggang 16, okay na yon. Mas kakayanin na namin. Kumpara naman sa dating panahon na sobrang daming bagyo talaga. Ang pinakamalalang pinagdanasan namin yung huli, yung noong 2006, yung Reming at Milenio. Ang pagitan noon ay 1 linggo lamang na parehong sobrang lakas. Yeah. Umuwi pa lang yung mga nasa evacuation center, nasira uli yung bahay nila at babalik uli sa evacuation center. So, mas maayos-ayos na ang sitwasyon namin ngayon kumpara sa nagdaang panahon. Dagdag ko lang din siguro, baka matulungan nyo kung makulit ang pamahalaan. Bago ako umalis ng Senado, may pinasa kaming batas, bugso ng Yolanda. Inabot kami ng 3 taon bago namin nagawa ito. Ang tawag dito ay parametric insurance. Kinover namin ng insurance lahat ng probinsya sa Eastern Seaboard ng bansa kung saan dumadaan po lahat ng bagyo. Wala naman pong bagyo nagmumula sa West Philippine Sea. Yes. Lahat po ng bagyo nanggagaling sa Eastern Seaboard o sa Pacific Ocean. So, kinover po namin siya ng insurance. Pero may insurance din naman ng GSIS. Ang problema lang, kailangan may adjuster pa rin. Iso-survey niya kung ilan yung sira, ano yung damage, i-report niya, titingnan kung magkano yung premium ang binabayad, kung co-insured ka sa asset na in-insure mo. So, lumipas na kung ilang taon, hindi pa rin nababayaran. Ginawa namin yung parametric insurance sa tulong ng World Bank kung saan ang basehan ay hindi damage. Ang basehan ay typhoon signal. So kung signal number 1 yan, ito ang payout sa'yo. Signal number 2, ito ang payout sa'yo. 3, 4, 5. So itong catastrophic typhoon na ito, pwedeng pagkunan ng payout ito ng national government. Ang kabuuang posibleng payout ay nasa 10 billion pesos. Ratio and proportion sa tinamaan ng bagyo na sana mas madali. Pero dahil unang beses pa lang ginawa noong nagdaang taon, noong 2019, yung bagyong Tisoy na kami nagulpe hanggang ngayon, wala pa rin po kaming payout. Mag-anniversary na kami. Pero pwedeng pagkunan ng pondo ito ng pamahalaan para ma-rehabilitate at maayos yung mga nasira nilang assets nang hindi chargeable sa general fund o sa national fund. Dahil yung GSIS, hindi rin naman malulugi kasi nire-insure din naman nila yan sa labas. At may tumanggap na reinsurer na foreign entity para dyan. Sana lang maayos yung proseso sistema sa pagitan ng OCD, Bureau of Treasury, at ng Department of Finance at DBM para mas mabilis yung payout sa kada probinsya at nang hindi na mapagastos pa yung national government. Sorry po kung mahaba. Hindi, pero at least meron pala na, no? So pwede pa lang to avail of that, no? We should push it. So this will be the first time, if ever, na mangongolekta sila. Ganun ba yun? No? Ang ginawa po namin kasi noong 2019, bago ako umalis sa Senado, nilagay namin sa budget yan ng 2019. Tapos ginawa namin, merong retention amount. So kung ang payout sa iyo ay, let's say, 200 million, ang matatanggap mo lamang ay 180 million. Yes. Dahil may retention na 10%, pang-renew ng premium para yung coverage mo is still worth 10 billion. I see. Para hindi kada taon magbabayad ng premium yung gobyerno. Maliban na lang kung walang bagyong tumama o kalamidad na tumama sa bansa, yun maglalabas ka talaga ng premium. Pero pasalamat ka na walang bagyong tumama, tanggapin mo na maglalabas ka ng premium dahil mas malaki yung gastos mo pag tinamaan tayo ng kalamidad.
All right. Okay. Well, salamat. And Governor, I suppose it also helps that you have heart. Yeah. She's not here. She has work in Manila. Okay, Ed, alam mo, Governor. napatunayan mo na yung nararanasan ko tuwing holding hands while walking kami ni Hart sa mall, na binibigay sa akin yung cellphone para kunan sila at hindi naman talaga interesado sa akin, sa kanya lang. Sanay ka na dyan. I'm sure. Okay, Gov. Ingat po at good luck sa inyo sa inyong rebuilding efforts. Maraming salamat po, Sorsogon Governor Thank you, Gov. Cheese Escudero. Thank you, sir. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you and good evening. Stay safe, everyone. We will just pause for a break, so please stay with us. Welcome back to the Chiefs. We're now in the final stage of our conversation. And now joining us is the Governor of Albay Province, Al Francis Bichara. Good evening, Governor. Good evening to everybody. Yes. Welcome po to the Chiefs. Think of. Good evening, sir. Good evening po. Yes, good evening. Governor, nagbisita si Presidente kanina kasama si Senator Bongo sa province nyo. And in-announce ng DENR kanina that they suspended all quarrying operations sa Ginubatan. Kasi sinisisi daw nila yung mga nakakalat na mga gamit nung mga quarries na nakadagdag daw sa mudslide na wasak daw yung bahay nila at may namatay na 4 yata yun. So, what can you say about that? Tama ba yung observation nila? Well, I don't know with them because they should have conducted first an investigation. In the first place, when I was discussing things with the DPWH engineers and the OCD, according to them, yung source ng lahar galing sa itaas, hindi galing sa quarry areas. But nevertheless, if they want to suspend it, that's all right with me. But I don't know if it's only Ginubatan or the entire quarry operations in the province. Kasi pag tinigil lahat ng quarry, walang supply ng mga aggregates. So, titigil din namin yung mga constructions dito. Tapos may binanggit din sila na si Secretary Anyo naman to, Interior Secretary, na meron daw 10 missing, although of course it's in the entire Bicol region. Are you aware of that? May 10 daw na local executives na missing in action at the height of the typhoon. Are you aware of that, or would you have any knowledge about it? That's not true because I was there. I called them up before the typhoon arrived because, I gave specific instructions personally to them and over the phone before the typhoon arrived. No, it was in the afternoon of Saturday. Sabi ko, we really have to conduct we need to conduct a mandatory or forced evacuation. Pag nahihirapan kayo, seek the assistance of the police. And they did that, with this kind of typhoon category 5, dapat marami sana namatay. Pero in spite of that, yung mga namatay, they died under different circumstances. Remember, yung
yung lahat ng tao nandun sa ginubatan, yun na doon sa na na, Mudslide tamaan ng area. lahat. Mudslide. Yeah. Yung sa tinamaan ng lahat, I went there. Personally, binisita ko. Tinanong ko sila, nasaan kayo? Nasa evacuation center. Pero yung iba, they sneaked out. Bumalik doon sa site. Ay. So, doon nagkaroon ng problema. Mm-mm. Imagine all the houses sa balik tayo sa west sa coastline along the east, no? Sa may second landfall. Lahat yun, tinanggal yung mga tao roon. Actually, walang mga bahay ngayon doon. So, hindi totoo yun na pinabayaan ng mga mayors. Talagang they did their best. And because we save a lot of people. Yeah. In the meantime, Governor, we are all seeing the pictures and the videos from Albay. Obviously, one of the hardest hit. Ano pong priority nyo ngayon? What is priority number 1? Ano yun? Priorities niyo ngayon. Priorities namin. So the first thing we'll do is we'll look for a relocation site because we have to condemn yung lugar na yon. Hindi na pwede yun, no man's land na yun. Kailangan ilipat namin yung tao doon. So we can afford to buy the property, a parcel of land for this purpose. But we'll be needing the support of the national government pagdating sa housing. Kasi kung hindi natin gawin kaagad yun, maiiwan sila sa evacuation center, tatagal sila. So, Yung mga sa Governor, ibang lugar, matanong ko lang, so ibig niyong sabihin, yung lugar na yon kung saan nagka-mudslide, dati na bang nagma-mudslide doon? Ang lalaki kasi ng mga tipak ng bato no? Talagang boulder size no? Bago lang ba yun? Ngayon lang po ba nangyari yun? Or matagal nang ganon? no, that was way back in the 60s, 1968 eruption, when the direction of the lahar was towards that area, tinamaan na yun. But then after several eruptions, hindi na tinatamaan, nagsibalikan yung mga tao. So until at this point in time, hindi nila alam na babalik ulit. In fact, when I was discussing this with the DPWH engineers and the OCD, they trace kung saan galing yun, yung bumaba dyan. Now, there is a mega dike to guide the flow of lahar towards the right side. Kaso, before the mega dike, pumunta sa kabila. So, it went to that direction again. So, that's really the cause of it. But, I don't know, if they're blaming the quarry, it's all right. We can stop it anytime. Gov, I do remember in 2006 nung Typhoon Reming, nasalanta rin yung ginubatan I remember covering there and malaking portion dyan kasi I think it was to the western slope of Mayon at that part of Ginubatan tinamaan. I'm wondering if it's the same area na tinamaan ng mudslides yesterday. No, during the Typhoon Reming, malakas yung bagyo. So, there is an enormous deposit of volcanic debris from the crater Opo, from to the the 6 kilometer. So eto, nagagalaw yan pag may malakas na bagyo. So what happened, they didn't expect that would be a strong typhoon. Pero the winds were really terrible. So yung slope ng bulkan, bumagsak yung lahar. So that was in Ginubatan. Doon sa kabila yun. So yung mga nakatira doon, they thought they're safe. Dahil hindi naman tinatamaan yung eruptions na. But this time, doon tumakbo yung lahar galing sa taas. Yeah. So anong... Kumusta po ang sitwasyon ngayon? Do you have enough resources? Kasi maraming nasirang mga patipid, mga houses, buildings. Ang daming wasak sa Albay ngayon Mangangailangan ba kayo dahil marami din ngayong pangangailangan during the COVID response? Are you asking for additional help from the national government? Definitely. But we're also requesting mga private institutions, mga foundations, because they are willing foundations
you can also support us in terms of assistance like construction materials. Kasi yung mga sa coastline, total wreck talaga. How many, tinatawag yung listahan. So right now, ang homeless, totally damaged is 4,736 households. Partial pa lang yan. And then yung partially damaged is 20,498. Partial pa lang yan. So, we cannot sustain this kind of problem. Oo. Naku, Gov, di kailangan yun dyan ng massive rehab plan, no? Rehabilitation plan. Are you coming up with something like that? Parang we have to. like what happened to Leyte, no? For the Yolanda. So kayo rin ba, Gov, meron ba kayong rehab plan in view of the massive damage to property in Albay? Yeah, but we cannot do this alone by ourselves because we're running out of funds. You remember the COVID and the Typhoon Quinta, and now Typhoon Rolly, and we're still early. This November, December is really typhoon season here. So there is, according to Pag-asa, there are at least 2 typhoons per month pang darating. Yun na nga, sir. Tapos nag-COVID pa, no? So sabi nga nila, ang fear daw ng marami ay baka raw magkaroon na ng donor fatigue. Lalo na ngayon, nasasabayan pa ng mga kalamidad na katulad dito. What's your plan of action in view of those realities? No, actually, we are flexible. We'll try to find ways by any means. So we can knock at our friends' doors and then perhaps call some people that we know. And we are really in dire need of support, assistance. Because, for instance, electricity lang, 90% of all the posts where the typhoon arrived for the second landfall, 90% down. And then, yung sa third district, yung second round sa northern part ng Albay, 2 distrito yun. The other one, ganun din, mga 70%. Yung Legazpi area, hindi masyado. So, they're now fixing all the poles. And perhaps pag may supply na yung NGCP, we can resume. The problem is yung NGCP, may problema din. So they cannot even supply to other provinces at this point in time. Kumusta po yung sitwasyon sa evacuation centers? Do you have sufficient space there for distancing? Sa kayong facilities, kailangan regular hand washing. Alam niyo naman yung mga health protocols ngayon sa COVID. Masusunod kaya yan sa mga facilities ninyo ngayon? Well, we can always try. We're observing this. But apparently, when we are in this kind of situation, I cannot promise you that it's going to be a perfect observance of this social distancing and all this stuff. After all, tell you honestly, since the start of the pandemic until now, we are 720 barangays, and about 600 barangays never had a pandemic case, a virus, a COVID case. And one more thing is fatigue na yung tao, pagod na rin eh. And the number of cases that we have in the Bicol region, this is for the record actually, because it's in the record. We have more than 2,000 cases and 105 fatalities. Pero compared to 6 million people. So I asked the Department of Health, why don't you give us a comparative data of the killer disease? Baka kulelat pa itong COVID. Tapos karamihan namamatay sa pneumonia, diabetes, and all sorts of hypertension. So nevertheless, we are still observing the social distancing and wearing a mask. Pero wala nagbabantay. Yung iba hindi gumagamit.
Yeah, exactly. So, I mean, bottom line, are you expecting that this has complicated and will aggravate the situation? Because apart from social distancing, I imagine pati contact tracing, pagka nagsilikasan ng mga tao, hindi mo na alam kung sino yung nakatabi mo habang lumilikas, saan ka napunta, and so on. Is it complicating everything? And are you therefore at bottom basically bracing na inevitable na magkakaroon ng adverse effect ito sa COVID in your area? Yeah, we have an effective team for contact tracing. So, mabilis kami dito, no problem. Ang ano lang, itong mga tao sa evacuation, even sa mga barangay, pag sila, hindi na gumagamit. They don't observe this kind of itong mga precautionary measures ng DOH and the government. And if we will try to maybe arrest them for those offenses, kulang ang jail namin. And we'll have to feed them. Yeah. Yeah. So as it stands now, Gov, anong gagawin ninyo? Kasi mukhang yung the situation may not normalize in the foreseeable future, no? For example, electricity daw might take another month to be restored. And of course, the help that you're looking for might take a while to arrive, no? In the meantime, how do you intend to manage the situation given that there might be more storms coming your way? I mean, Tell you literal storms. honestly, Yeah. to tell you honestly, we have experienced this kind of situations. In Typhoon Sisang, Typhoon Reming, it took them several months before electricity can be restored. And we are survivors actually. So, hindi na bago ito sa amin. So, we'll do our own adjustments. Kamusta po yung education? Makakapag-resume kaya siya within the week? Kahit walang, kasi distance learning yan kaya ba yun? Walang klase ngayon because there is no electricity. Kaya nga. So, Hanggat walang, yung mga... Yes, please. hanggat walang electricity, walang klase. Nice. Hindi pwede. Walang online. Hindi pwede siya. Walang online. And even if we have one in here in Legazpi, electricity will be restored. There are students from other municipalities na walang electricity. Yeah. Okay. So paano yan, sir? Madi-delay. So lahat mamove back, pati yung school calendar, no? Lahat parang you will have to adjust again. Let's wait. Normally, itong DepEd, they do their own discussions. Brainstorming din sila. And they might have some solutions. Pero kung hindi naman kami kasali sa usapan, let them decide for this. Yung probinsya ba, Governor, merong any long-term or ongoing projects for disaster resiliency or any long-term response to climate change? Kasi yung pinag-uusapan ngayon ng mga scientists, mukha daw palala ng mga typhoon. Even talking about the possibility of a category 6 topical cyclone. Meron bang ganong program ang Atty, considering na you're one of the vulnerable? Yeah, but I tell you, we are on the defensive side. We do not create the climate change. No matter what we do, we plant trees all over. That will not solve the solution. All we have to do now is prepare na yung flood control namin. Yung how to kaya lang from within. How to mitigate more damages. Halimbawa sa structural design, meron bang ganong iniisip? Halimbawa, public works, sa building construction safety standards, meron bang ganon? Well, we wanted to suggest to them that all school buildings should have a slab for the roof. Hindi na pwede itong mga galvanized iron. Kasi ilang bagyo na nangyari sa amin parati nawawala ng bubong.
even the evacuation centers. So it's not even safe to stay in an old classroom. Kasi bibigay yun eh. Anong klaseng kahoy yung ginagawang trusses nila? Baka yung iba, inahaluan pa ng coco lumber. So, mas mabuti na, isang design na lang. And then yung mga structures na iba, yung flood control, bakit tumapaw yung tubig? Because the waterways are getting narrower. Maraming encroachment. And then yung mga dikes, anong klaseng design yun? Bumibigay. So pag bumigay yung dikes, wasak yun, papasok sa bayan. So they have to review their designs. All right. Okay. Albay Governor Al Francis Bichara. Sir, ingat po kayo at good luck sa inyong rebuilding efforts. Thank you po for Salamat, sir. Thank you. Maraming salamat. Thank you. Thank you. Thank you for inviting me. Yes. Yes. Okay. Well, I do remember yung Typhoon Reming in 2006, dyan din sa Albay, sa Ginabatan, for example. Ginabatan talaga. 660 people died from the mudslides. The morgues were overflowing into the streets. Mudslide pa rin siya. Pero ito, nakakashock yung mga bato, no? Talagang Ganun din. mga higanting bato talaga no? Grabe. Yeah, ganun din sa sa 2006 both sand, lahar and rocks coming from Mayon. Grabe. Sa Mayon talaga siya kasi ang sinasabi kanina ng DENR, tinitingnan daw nila kung yun nga materialis daw ng quarrying companies. Tinitingnan ba naman nila, hindi pa sila sigurado. Yun daw ang presidente, ang laki-laki. Yeah. Tsaka yung video, it was more rocks than lahar. Yun lang sinasabi ng mga residente, nagre-reklamo sila. So, parang nakakapagtaka nga na, bakit pa na yung mga bato? Hindi naman lahar, no? Although I imagine na meron ding lahar on some other side of the mountain. But pero ito, talagang bato yung sa Ginobatan. Boulders. Yeah. Okay. Okay, that's it for this Monday edition of The Chiefs. We hope we have better weather tomorrow. And nag-i-improve na. We do expect Shoni to get here by Thursday or Friday. Yes. Pero sa Northern Luzon. Northern Luzon. Yeah. Kaya maulan siya. Maulan ng November and December natin. Yeah. So that's it for this Monday edition of The Chiefs. We hope we'll discuss it. We'll keep the conversation going. I'm Adling of One News. I'm Ami Pamintuan of the Philippine Star. I'm Lucy Cruz Valdez of News 5. I'm Robbie Alampay. We are One News.